Nawala yung kintab kagad ng noo ko, oh. Hindi ako makaget over kung gaano kaganda yung packaging nila ngayon. Uy, na-miss ko to, ah. Uy, in fairness. Yes. Ay, ang ganda ng lip mask. Mula noon hanggang ngayon, ever Bilena, oh my gosh. Hello everyone! Welcome back sa ating channel! Okay, so today, meron tayong babalikan. Alam niyo, dito ako nagsimula. Based sa title, of course, nabasa niyo na. Ever Bilena! Ayan, yung packaging and new look ng Ever Bilena. And alam niyo, nung nakita ko to, nung in-unbox ko, sabi ko, wow! Pag nakita mo siya, parang hindi mo expect na, hello, Ever Bilena. Alam naman natin lahat na ang Ever Bilena is super affordable. Alam niyo naman dito ako nagsimula ever since, naalala niyo yung time na pag nag-grocery ako, doon ako bumibili ng makeup. Yes, Ever Bilena yun, mga kaibigan. Kung hindi ako nagkakamali, mga 10 years ago, doon ako nagsimula na paunti-unti. Bilang simpleng may bahay. Sinasabay ko yung kalendaran ko sa pag-grocery. O diba? Yung mga unang-unang makeup videos ko, Ever Bilena talaga, for the win. Ito yung kanilang All Day and Pro Collection. Ang gagawin natin today is clean makeup look. Lagi ko ito nakikita sa IG Reels and sa TikTok. So, mag-start tayo sa hair. Kailangan kasi slick. EV Pro Lock That Look Makeup Setting Spray. Para ma-refresh lang yung ating face. And gagamitin din natin to later as makeup setting spray. Lahat na listahan ng mga products na nagamit ko nasa description box. As well as the prices. EB Pro First Step Mattifying Primer. Uy, ang ganda ng spout niya. Concentrate application on textured and oil-prone areas on the face. So, maglalagay tayo sa noo. Uy, wow! Mattifying nga. Nakita nyo? Nawala yung kintab kagad ng noo ko, oh. Textured area. So, pasok na yung ilong natin. And then cheeks. And then dito sa baba. It's lightweight and hindi siya yung parang mantika on the face. And ginawa rin niyang smooth yung aking skin. I love it so far. I like this. Ever Bilena Plus Lip Moss Lip Mask. It's yellow. So, kung may primer sa skin, dapat meron din sa lips. Pwede rin siyang pang overnight, guys. For our foundation, pinagpipilian ko tong dalawa. We have the EB Pro Studio Finish Stick Foundation in the shade Creme. And we have All Day Liquid Foundation. Dalawa yung shade natin dito, Porcelain and Oriental. Ang ganda ng packaging! Makikita mo na yung pinakakulay niya nandito sa clear part. Last up to 16 hours, lightweight, filter finish skin. Okay, ito si Creme. Ito yung stick foundation. So, that's the shade. Ayan, si Oriental. Ito naman si Porcelain. So, definitely Oriental tayo. And carry rin si Creme. Okay. Hindi ako makaget over kung gaano kaganda yung packaging nila ngayon. I love it. Very classy and timeless. Yung pinaka-opening is tube packaging. Mas makokontrol mo yung dami ng ilalabas mong product. Marami siyang laman, 35 grams. Gayahin natin sila kung paano sila mag-apply based sa TikTok. So, let's apply this. I'm using a blendy para mas natural yung dating. Kasi clean makeup lang yung gagawin natin. Meron siyang titanium dioxide UVA/UVB sun protection ingredient. Okay, ito yung itsura niya on my face. It's time for concealer. So, tatlong shade yung meron tayo dito. Yung kanilang all day liquid concealer. We have Silk, Porcelain, and Oriental. Doon tayo kay Oriental. So, lately ang trend, konti lang. And then, lifting. Lagyan na rin tayo sa mga areas na may problem. Ito din, problem din to. Let's blend. Ever Bilena Plus Two-Way Cake Serum Foundation. And we have the shade White Beige at ito namang isa ay Oriental. Let's use Oriental, okay? So, ganito yung kanyang itsura. Hindi pwedeng walang contour ang lola niya, opo. So, let's get this rosy trio. Lahat ay lifting.
So, lift pati contour. Nose line, huwag kalimutan. Brow soap ang gamit ko ngayon para lang matame siya. And fluffy brows ang gagawin natin. OG, mga kaibigan, Ever Bilena Perfect Eyebrow in medium brown. Oh, those were the days. Namiss kong gumamit nito. Pang-outline lang siya. Ever Bilena All Day Fine Line Brow Liner. Ito yung para sa ating care strokes. Manipis lang siya. 2mm tip, smooth formula, built-in spoolie, and infused with vitamin E. It looks like this. Meron siyang spoolie sa dulo. And ito na yung pinaka-product. Ang shade nito is Lily. So, para makita nyo kung ano itsura niya, ito siya, guys. Ayan, magagaya niya yung brow hair. I love my kilay. Gusto ko yung mga ganyan. Yung parang hindi gagalaw na kilay. EB Pro Iconic 6 Shades Eyeshadow. I will be using the shade Jackpot. Okay. Si Jackpot tayo. Meron din akong isa. Mixed Metals. Pero mas bagay sa look na gagawin natin ngayon. Ito. Let's start with the base. Ito yung gagamitin natin. Yung lightest shade. Para lang malinisan yung ating eyelids. Yan, para may base tayo. Next shade, kunin natin to. Okay, para siyang cream. Lalagyan natin siya sa crease. And then, let's get this bronze na shimmer. Yan yung ilalagay natin sa middle part ng eyelids. And then, yung darkest shade here, gagawin natin siyang eyeliner para ma-lift yung ating eyes. Dito lang sa dulo, Curl Lash. EB Pro Lash Define Waterproof Mascara. Uy, na-miss ko to Okay, ito yung para sa top lashes. Ayan, curve yung wand. And then, meron ding bottom lashes. May maliit na wand. And for the bottom lashes. Tanggalin niyo yung excess, guys, ha, para mas natural yung effect. Mas awake yung eyes, lalo na pag nilalagyan niyo yung bottom lashes. Ever Bilena Lip and Cheek Stain in Very Red. Sana ma-achieve natin na natural lang. So, dito ko muna siya nilagay para hindi tayo ma-overwhelm. Okay, let's start here. Lifting. May candy. Mas maganda yung maglalagay ka pa unti-unti kaysa yung isang buo. Mas mahirap i-blend yun, guys, ha. Mas madaling magdagdag kaysa magbawas. Naglagay din tayo dito. Uy, new look! My favorite! EB Pro Glow Out Highlighter in the shade Strobe. Uy, in fairness, lagay natin siya sa inner corners ng ating eyes para mas magmukhang brighter yung ating mata and more awake. Sa tip ng nose bridge. Nice. Tingnan nyo! Ganda, diba? Dito. Yes. Nakangiti ako kasi I like it. Maglalagay din tayo ng konti dito sa chin. Pwede na to, no? Pero syempre, hindi pa tapos yan. Kailangan natin mag-lipstick. Tanggalin na natin tong binabad natin na lip mask. Ay, ang ganda ng lip mask. Ang ganda. Parang meron din siyang stain. Actually, kahit siya na lang, no? Mag-lip gloss na lang tayo. Pero, I want something nude. EB Matte Liquid Lipstick in the shade Cashmere Blush. Lastly, let's use EB Pro Vinyl Lip Gloss. Ay, ang ganda na itsura niya, guys. Oh. Okay, let's apply. Para glossy. Actually, yun talaga yung look na aim natin eh. Glossy lips. Lychee. Sarap. Last, guys, EB Pro Lock That Look Makeup Setting Spray. Okay, that's the look, guys. I like it. Ang linis nga tingnan. Para alam niyo yung I'm so clean and so fresh. Parang ganun. Seryoso. Ang ganda. Tsaka ang glowy niya. Ang glowy ng ginawa kong look. And I like it. Lalo na ngayon, guys, hindi maganda yung condition ng skin ko. Galing kami sa dagat. So, andun ako sa point na parang ayaw ko mag-makeup. Kaso pag hindi ka nag-makeup, parang ang dull ng skin. Parang walang dating. You know. Ayan. Perfect. Clean makeup look. Brought to you by Ever Bilena. Full face Ever Bilena. Oo, kalain nyo ba? Diba? Mula noon hanggang ngayon, Ever Bilena. Oh my gosh. Hashtag Forever Beauty nga daw. Ibig sabihin para sa ating lahat, regardless of skin, texture, gender, Ever Bilena is for every beauty regardless of who you are, your status, gender, or color. Wala akong ibang masabi kundi level up sila dito. I love the products na ginamit ko today. Ayan, maraming salamat, Ever Bilena. And thank you guys for watching this video. Kung meron kayong mga request for our next videos, feel free to comment down below. Do you like the look? Kung oo,
Don't forget to thumbs up. Lahat ng list ng mga products na ginamit ko nasa description box. Available sa Shopee and sa Lazada. Check out the description box. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy niyo tong video na to. And I will see you again on my next one. Bye guys!